Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Huwebes, April 27, 2023. Narito po yung ating latest na satellite images. Makikita ho natin, wala pa rin tayong masyadong kaulapan sa anumang bahagi ng ating bansa. Maliban na lang sa ilang pong mga nakikita nyo mga localized thunderstorms ho yan. But generally po, sa malaking bahagi ating bansa, mainit na panahon pa rin ho ang mararanasan, no? Lalo na bandang tanghali hanggang hapon, habang lumalaki yung posibilidad ng mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pag-ulog, lalo na sa may bahagi ng Visayas, ng Mindanao at Southern Luzon, kung saan nakaka-apekto nga yung easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Wala pa rin tayong namamataan na anumang low pressure area o maaaring maging bagyo. Kaya nga po natin binabanggit, mukhang malit na yung chance sa magkabagyo pa tayo ngayong buwan ng Abril, maliban doon sa bagyong Amang na nabuhon itong nakalipas na ngayong buwan nga na ito. Pero nakikita rin ho natin, base sa pinakahuli nating datos, ngayong weekend posibleng magkaroon ng mga cloud clusters dito sa may bahagi ng Mindanao. Kaya possible ho na medyo maulap yung kalangitan sa bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong weekend, lalo na papunta pa naman tayo ng long weekend. At narito at inasahang panahon dito sa may bahagi ng Luzon. Makikita ho natin, malaking bahagi ng Luzon ay patuloy na makaranas ng maaliwalas sa panahon, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Mainit pa rin ho sa tanghali hanggang sa hapon, kaya iwasan pa rin natin lumabas ho, lalo na sa bandang ganoong mga oras kung saan peak ho ng ating temperatura. Agwat nga ng temperatura natin sa Lawag, nasa 25 to 34, sa Baguio 17 to 24, sa bahagi naman dito sa may Tuguegarao, nasa 24 to 34, sa Kamaynilaan 25 to 34, sa Tagaytay 22 to 31, habang sa Legazpi 26 to 33 degrees Celsius, sa Calayan Islands sa 27 to 33, habang sa Puerto Princesa 26 to 33 degrees Celsius. Mga isolated rain showers and thunderstorms na mararanasan sa may bahagi ng Visayas, kung saan po inaasahan din natin yung mga pulupulong, ito nga po yung mga isolated rain showers o pulupulong pag-ulan, pag-inat pag-ulog, pero sa umaga, mainit pa rin ating inaasahang temperatura. Agwat nga ng temperatura sa Iloilo, 27 to 33, sa Cebu, 27 to 32, habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, medyo mainit na panahon din ang mararanasan, pero malaki yung chance ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi dulot ng easterlies at ng localized thunderstorms. Sa may bahagi nga ng Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius ang mararanasang temperatura, 25 to 33 sa Cagayan de Oro, habang sa Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Makikita ho natin, wala pa rin tayong nakataas na gale warning. So, ibig sabihin, ligtas naman hong pumalaot yung mga maliit na sakyang pandagat. At malilit na mga bangka, lalo na ho yung mga gusto mag-island hopping sa iba't ibang isa ng ating bansa. Maaari naman po itong gawin, pero mag-ingat lamang kapag may mga localized thunderstorms, posibleng kasi biglang lumakas yung alon ng ating karagatan.